Imaginein mo to, mag-isa ka lang sa isang makitid na canyon, nasa 100 talampakan ang lalim, at may 800 pound na bato na dumurog sa braso mo laban sa matigas na bato. Walang cellphone, walang paparating na tulong, wala ring nakakaalam kung nasaan ka. Dalawa lang ang choice mo, dahan-dahang mamatay dahil sa uhaw, o putulin ang sarili mong braso gamit ang mapurol na kutsilyo. Ito ang nakakabaliw na kwento ni Aron Ralston, ang taong piniling mabuhay. Pero bago tayo dumiretso sa nakakatakot na 127 hours, bago ang lahat, kilalanin muna natin kung sino ba talaga si Aron. Kasi pag naintindihan mo kung sino siya, mas grabe ang maiisip mong ginawa niya. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Pinanganak siya sa Ohio noong 1975. Hindi siya yung tipikal na bata. Nang lumipat sila sa Colorado noong 12 anyos siya, parang may nagising sa loob niya. Tinatawag siya ng mga bundok, parang may mahiwagang awit na hindi niya kayang baliwalain. Habang ibang bata naglalaro ng video games, si Aron nagplaplano na ng susunod niyang pag-akyat. Sa kolehiyo sa Carnegie Mellon, sabi ng mga kaibigan niya, parang hindi siya mapakali. Lagi siyang may adventure sa isip. Nag-aral siya ng mechanical engineering, pero puso niya nasa bundok. Pagka-graduate, nagtrabaho siya sa Intel sa New Mexico, pero pakiramdam niya, parang nakakulong lang siya sa opisina. Kaya noong 2002, gumawa si Aron ng desisyon na magbabago ng tadhana niya. Nag-resign siya sa stable na trabaho at lumipat sa Aspen, Colorado para sundan ang tunay niyang hilig, extreme mountaineering. Pero dito, na nagsimula ang mas wild na parte ng kwento. Hindi lang basta-basta pag-akyat ang plano niya. May goal siya na parang imposible. Akyatin ang lahat ng 59 na bundok sa Colorado na higit 14,000 talampakan ng taas. Mag-isa lang. At sa gitna pa ng taglamig, isipin mo yon, hindi ito simpleng lakad. Isang maling hakbang, baka hindi ka na makauwi. Pagsapit ng 2003, nakaligtas pa siya sa isang avalanche na muntik na siyang lamunin. Karamihan siguro susuko na. Pero si Aron, mas ginanahan pa. Para bang bawat pagdikit niya sa kamatayan, mas lalo siyang nauuhaw sa adventure. Nag-aalala na ang mga kaibigan niya. Hindi niya sinasabi kanino man ang mga plano niya. Hindi siya nagdadala ng telepono para siya matawagan. Simple lang ang motto niya. Igalang ang panganib, alamin ang risk, at harapin ito. Pero hindi alam ng lahat na ang pagiging fearless niya, yun din ang magiging pinakamalaking kahinaan niya. April 26, 2003. Sabado ng umaga sa Utah. Kinuha ni Aron ang mountain bike niya at pumunta sa Blue John Canyon, isang malayong lugar na halos 20 milya ang layo mula sa kalsada. Ang plano niya, magbike ng 15 milya, galugarin ang makitid na kanyon at umuwi bago magdilim. Magaan lang ang dala niya. Sobrang atang gaan, 1 litro lang ng tubig, ilang energy bars, isang mumurahing multi-tool na may mapurol na kutsilyo, walang cellphone, walang emergency beacon, walang backup plan. 2:41 p.m. Biglang nagbago ang lahat. Habang dumadaan siya sa makitid na parte ng kanyon, mga 100 talampakan sa ilalim ng disyerto, nadaanan niya ang isang nakasabit na bato. Bigla itong gumalaw at bumagsak. Sa isang iglap, nadurog ang kaliwang kamay niya at naipit ng husto ang kanang kamay at pulso niya sa pader ng kanyon. Sobrang bilis at lakas ng impact na halos hindi siya nakasigaw. Pagkatapos, nakakabinging katahimikan ng pagiging mag-isa. Pero dito pa lang nagsisimula ang tunay na bangungot. Alam agad ni Aron ang sitwasyon niya. Na-trap siya sa pinakaliblib na lugar sa mundo. Wala ni isa mang may alam kung nasaan siya. Hindi abot ng boses niya at masyadong makitid para sa helicopter. Mag-isa lang siya, walang tutulong. Ilang beses niyang tangkang alisin ang bato. Gumawa siya ng puli, tinangkang gumamit ng leverage, tinulak ng tinulak kahit sumisigaw na ang mga kalamnan niya. At parang mababali na ang buto niya, pero ni kaunti, hindi gumalaw ang 800 pound na bato. Pagsapit ng gabi, unti-unti niya nararamdaman ang takot, pagkatapos ang lamig. Sa disyerto, biglang bumababa ng halos 50 degrees ang temperatura. Walang sleeping bag, walang makapal na damit.
Ginugol niya ang unang gabi, nanginginig sa tabi ng batong unti-unting pumapatay sa kanya. Kinabukasan, mas malala ang nangyari. Sumasakit ng sobra ang braso niyang naipit. Kumakalam na ang sikmura niya. Pero ang pinakamasakit, unti-unti niyang na-realize na walang darating na tulong. Pagdating ng ikatlong araw, parang nagugulo na ang isip niya. Dahil sa sakit, pagod, at desperasyon. Para na siyang nababaliw. Namamagana ng todo ang braso niya. Bawat galaw, parang may kidlat ng sakit na dumadaan sa buong katawan niya. Tapos dumating ang Martes ng umaga. Ika-4 na araw. Ang sandaling nagbago ng lahat. Naubos ang tubig niya. Sa gitna ng disyerto, pag walang tubig, mabilis ang kamatayan. Kailangan niyang pumili, susuko o lalaban. Kaya napilitan siyang inumin ang sariling ihi. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan. Sabi nga niya pagkatapos, nakakadiri pero yun lang ang natitirang pag-asa. Pero kahit ito, saglit lang ang naidagdag na oras. Pagsapit ng Miyerkules ng gabi, nagsimula na siyang makakita ng mga bagay na wala naman talaga. Unti-unting bumibigay ang katawan niya. Uhaw ang unti-unting pumapatay sa kanya mula sa loob. Sa gitna ng deliryo niya, parang naghahanda na siyang mamatay. Inukit niya ang pangalan niya sa pader ng kanyon, pati ang petsa ng kapanganakan niya at kung ano sa tingin niya ang magiging petsa ng kamatayan niya. Gamit ang video camera, nag-record siya ng pamamaalam para sa pamilya niya. Pasensya, pasasalamat. Huling mga salita ng pagmamahal. Ang akala niya, hinding-hindi na siya makakalabas ng buhay. Pero sa pinakamadilim na sandali niya, may nangyaring hindi niya inaasahan. Habang sinusubukan niyang magpainit sa umaga ng Huwebes, parang nagkaroon siya ng pangitain. Nakita niya ang sarili niyang naglalaro kasama ang isang batang lalaki. Nawala ring bahagi ng kanang braso. Parang sobrang totoo ang nakita niya, na parang binigyan siya ng bagong lakas. Doon niya naisip, hindi lang pala ito tungkol sa kanya. Ito ang tungkol sa hinaharap na gusto pa niyang mabuo. Pamilya. Pag-asa na gusto niya pang mabuhay. Sabi nga niya pagkatapos, mas malakas ang will to love kaysa sa will to live. Pero ang gustong mabuhay at ang makalabas, magkaibang bagay. Sinubukan na niyang putulin ang braso dati, pero hindi niya kayang baliin ang mga buto gamit ang mapurol na kutsilyo. Hanggang sa naisip niya, paano kung baliin muna niya ang buto gamit ang bato mismo? Nakakatakot, pero logical at sobrang delikado. Maingat niyang inilagay ang braso niya laban sa bato. Niliko hanggang crack! Nabali ang radius bone. Ilang minuto pa, sumunod ang ulna. Isa pang masakit na tunog. Ngayon, eto na ang parte na susubok sa tibay ng tao. Gamit ang mapurol na kutsilyo, sinimulan niyang hiwain ang sarili niyang laman. Kalamnan. Litid. Inuna niyang putulin ang mga ugat sa huli. Kasi alam niyang pagkatapos nun, may ilang minuto na lang siya bago dumugo hanggang mamatay. Inabot siya ng isang oras ng sakit na hindi kayang isipin, lakas ng loob, at kagustuhang mabuhay. Pero ito ang nakakagulat, nakangiti si Aaron. Ilang taon pagkatapos, ikinuwento niya na sa gitna ng pinakamasakit na sandali, ramdam niya ang tunay na saya. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa wakas, nakakakilos na siya. Lumalaban na siya sa batong nagkulong sa kanya ng 5 araw. Gumawa siya ng tourniquet gamit ang climbing gear niya at sinimulan ang pinakamahirap na pag-akyat sa buhay niya. Umakyat ng 100 talampakan, bumaba sa bangin na 65 talampakan at naglakad pa ng 6 na milya sa disyerto. Habang sariwa pa ang sugat ng naputol niyang braso at kulang na sa dugo. Pagkalipas ng 4 na oras, nakita siya ng helicopter sa Great Gallery area ng Horseshoe Canyon. Paglapag ng chopper, naglakad siya papunta sa ER gamit ang sariling lakas. Namangha ang mga doktor. Kung nauna pa ng kaunti, baka dinugo siya hanggang mamatay. Kung nahuli pa ng konti, baka namatay na siya sa canyon. Sakto lang ang timing. Pero hindi dito natapos ang kwento ni Aaron. Dumagsa ang media. May tumawag sa kanya na hero. May nagsabing pabaya. Masakit. Pero inamin niya ang pagkukulang niya. Hindi siya nagsabi kung saan siya pupunta. Wala siyang dalang tamang gamit. Siya ang lumikha ng bangungot niya. Pero sa gitna ng trahedya, may magandang nangyari.
Ginawa niyang inspirasyon ang nangyari. Naging motivational speaker siya. Ikinuwento niya ang kwento niya para ipakita ang tibay ng tao. Bumalik siya sa pag-akyat at natapos niya ang goal na mag-isa akyatin ang lahat ng 59 na Colorado 14ers sa taglamig. At ang pinaka-remarkable, nahanap niya ang pag-ibig at nabuo ang pamilyang nakita niya sa pangitain. Naging totoo ang batang nakita niya. Tinuturo ng kwento ni Aaron na kaya nating lumaban higit pa sa inaakala natin. Sa pinakamadilim na oras, kahit mukhang imposible, pwede tayong pumili na mabuhay. Sabi nga niya, "May your boulders be your blessings. May you be able to embrace them. And may you find what's extraordinary in yourself." Kasi minsan, yung batong humahad lang sa atin, yun din ang daan para matuklasan kung sino talaga tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.